namin sa may terrace kay grabe kainit. So yun. Kawan tapos gym. Alright. Adobong baboy. Adobo sa asin. Buwad. Okay. Makita. Yan, naikwan, pangtulak na. Pangtulak. Salamat sa sponsor to. Tapos gym. So, feel good. Feel good. Ano ba? Wow. Ah. Mag-camping ba sa? Kira niyo? Hindi, sito na dito. Dito pa na. May bukid. Mga tayo sukang pinakuha ko. Doge? Lobos ko na. Yeah. Yung buwan niya kala. Binaw. Sultan ang ano eh. Hindi, kapag Bombay, no? Sinunod Bombay. Sir Talent, magandang hapon. Masarap, magtanong ko? Meron po kayong gusto niya reklamo Wala. sa amin? Nakita niyo? Nakita siguro? Ano po ginawa sa inyo? Tala ka? Nakalimutan? Tapos? Segment sa news? Maon. Parang narinig ko nga siya, no? Kita na tayo? Sige. Iyan nila doon po ang Suripay. Sir, ni Kiko, Paano ako ang sa Suripay? Suripay, Benastor po. Ano na? Oh. Drop a letter addressed to MVP sa mga pag-usapan and I'll sign it. I want it today. If I have it today, I'll sign it and then I'll send it personally to MVP, to Boss MVP, to Mr. MVP. I assure you, ako mismo, naparating ko ito kay MVP Pangilinan, Mr. MVP Pangilinan. Okay, drop
right now. Thank you. Sir, makakuha ka ng hustisya. I guarantee you that. Okay, Ma'am Sudana? Yeah. Sige po, sir. Hang on, sir. Hold ka. Kakausapin ka ni Karen sa kabilang linya. Sa mga kasama ko sa TV5, sorry kung ganito. Ayoko naman kasi merong kasamaan tayo na yan. Itong programa ko, get to pangit naman. Kami nagsusumbong at nagsusumbong kasama natin. Tatakpan natin. Yan. Ngayon, magandang hapon po, Sir Rolly. Una-una, maraming salamat po, Sir Rolly, sa pagtanggap ng aming pong tawag. Ano po, Sir Rolly? Opo, wala pong anuman, Senator. Sir Rolly, Opo, babasahin niyo po. Sige po, basahin yung statement. Sige po, basta po kayo statement, sir. po ng ating kumpanya. Opo. TV5 Management is aware of the matter regarding an alleged incident between a TV5 employee and an independent contractor. We have released the necessary notices today and are conducting an investigation to determine the facts and take appropriate action. We have reached out to the persons concerned and are gathering information. Please assure that the rights and welfare of all parties shall be protected. TV5 remains Nga. Pwede suka? Yes. offering a safe working environment. We ask everyone to kindly reserve judgment pending our investigation. That's all, Senator Rafi, maraming salamat po. Okay, July 23, nangyari insidente, and right there and then, that same day, nakarating po sa amin, sa Wanted sa radyo, at lahat po ng mga kinaukulan, sinabihan namin, inaction, nag-investigate agad kayo, at this is almost 2 weeks na po, wala pa lang result. Yung sinasabing nangyaring insidente ay July 23. Inasyan po ito sa aming opisina sa HR. Pinahin po ito July 23. Ang hapon. Ngayon po ay August 8. Wala akong pang pinaka-latest, pwede mo akong latest. Ano po na nangyari sa investigation? Di ba sir, ini-issue po ng show cause order dapat? Opo, nai-review to be. Ano pong nilagay niya sa kanyang show cause order, sir? Narinig niyo lang yung sagot niya sa show cause order ninyo? Wala pang reply. Wala pa siyang reply. Opo, kasi ang dati sa polisiya, 5 days po ang lead time. So we expect to get the explanation. Teka muna, sir. So, August 11 po. so kailan niyo po siya in-issue ng show cause order? August 6. August 6, ang show cause order. Opo. 29 po nakarating sa inyo, and then August 6 pa lang issue ng show cause order. So after 1 week pa lang, nag-issue ng show cause order. Meron
mabawasan yung kanyang sama ng loob. Yung bang suspendin niyo muna itong si Cliff King ko, nasa baba lang daw po sir, tinaraya pa nga kami. Sabi nga, gusto na namin kausapin, tumaray pa nga eh. Baka naman. Makangasa po kayo na bata. Objective po yung... Kasi sir, kapag hindi nyo sinuspend ito, magpapatawag ako ng hearing sa Senado. Trust me. So mamimili kayo, suspend this guy, or magkita-kita tayo na sa Senado. Choose. Opo, may ano po namin, babalikan po namin kayo sa mga susunod na action na. No, I want the answer by 5 o'clock. Kasi pag wala, by 5 o'clock, Gary, pag-file ka ng resolution, I'll give you until 5 o'clock. If this guy will not be suspended 5 o'clock, then magkita-kita tayo sa Senado. I'm sorry. Ipapatawag kita sa Mr. Santos, ipapatawag kita. Kasama si Luchi Cruz, si Madam Luchi Cruz Valdez. Kayong dalawa, patatawag ko. Mr. Santos, get your act together, sir. I want this guy suspended. Kung nagagawa ko sa mga police, what's so special about this guy? Kung nagagawa ko sa mga sargento, colonel, chairman, ba't di ba kaya gawin dito kay Pilipin? Sana hindi din sana. Ang dami ko lang pa-suspend yan, dami ko lang pa-sitop ng mga general pa. Ba't di ko pwede gawin dito kay Pilipin ko? Sir, pag-isuspend dito, sir. Teka naman. Kita-kita tayo sa Senado. Ano Trust ko me. yung buta naman? Sir, Wala na. Mga palangga. maraming salamat po sa inyo. Sir Rolly Santos, Naunta. kasama po inyong pag-action, sir. Kuwang kanon. Magandang hapon po, sir. Ba? Hindi naman nagkulang Ito, po gusto mo? Ito na ka? Noted pala, eh, Buwad, bulinaw. sa ginakulan. Kasi Init kayo sa suhod, God. So, ayaw pa naman na pati ako malaman. May mga insinuation kasi malakas daw si Senator. Meron na. Kausapin ako ni Kim Kiko at Eto Pierre. No! I'm not gonna talk to this guy Mañeto. I will not talk to Kim Kiko from here. He wants to talk on here. Hindi niyo ako kausap. Ang susunod na nga po na mo? para makita ng lahat na walang pag-ibagin sa Pilipinas. Gusto ko lang ginawin. Una-una, ito sa Gap 55. I'm gonna be where I am. And I will see the thing, of course, sa Matang. ma-upload. Kasi, ang ginagawa po natin special Lamin ni tambok ko, no? winawalis po namin ang mga balasubas sa traffic. May kasabihan, bago ka magwalis sa labas, walisin mo muna sa loob. Kailangan yung magulang yung walisin bago ka magwalis. Now, magagaling po ang mga Yado, Cruz, Rasta, Peter, Akali, Pinas, Upload na? Ano pa nang pan? Ha? Kung upload na? Punta niyo yung amo, pilitan. Yan ang patawag sa niya. Luchi Cruz Valdez. 40 minutes ba? Vice President sa pilitan. Ah, si Gotse? magagaling po sila. Huwag naman po sana natin pag-isipan dahil naman dito ko, tatapos nyo ng 55 wag po. Ako na mismo nagsasabi sa inyo, kaya ako kung pangalan ko, marami po magagaling sa 55. Wala? No? Naman guaranteed. Nagpapalasubas. Doon pa na. Wala na sa naman. Sinaw. Magagaling po. Video, ano to doon? Ano to video? Cherry Friday. Magagaling po.
Subak munggos ba no? Agbati to, ate agbati, so agbati lang ta. For today's episode, babalik ulit tayo ng Bataan. This time, sa Morong naman. Sugar ko eh. Sulpad na hapon. Kalmo? Sinaw. Kaya mo? Ito ba? Was, sa City 20, ano? Sakto kayo. Tuwag ng tatawad. Kahit minasap sa kasin. Oh, salingan ba? Mga mga agda eh. Salingan ba? At ba mo? Umugda ha? Kusina, no? Kusina na dahil ka na. Nagay ka na? Nagay na ito na pangkat? So, stylist to asa ta? Oh, gas na. Diba? Wala, no? Ah. Kapay. Sinaw eh. Bueno, yes, kaon na. Salamat ha? Sinado to. Adobo.
mais. Hmm. Kasi nakakaroon bahaw ng mais. Ay, hindi niya. May tambok-tambok na adobo sa to ah. Buwan. Baka utan, baka Bisaya. Adobo sa asilo ah. Hmm. Di, shaik, na mais. Ay, medyo na ito. Plus kilometers, di ba natin natin ang lahat. Mabati kami mga walang laman ng tiyan. Lahat ng pagkakasi, ang nagdaan sa isahan ngayong hanggang ngayon gabi. Grabe yan. Ilang viewers na? Tuloy ko ba niya? Sana. Kung mo yung mga asawa, nga nag-live ko ba? Naisip ba? Hindi ka pa, nandito pa, hindi ka. Hindi. Sabi niya ang namin. Ito ka viewer. Nakashout out yan. Ano ba? Ang piano? Hmm? Tahu? Claro yang tiyan? Ka, di claro. Hiyak dah. Oh, ay di ang klaro ay. Ano la, hiyak lang. Ah! Hiyak lang ba? Oh, dinahalap tao. Saan mas babaw? Kuha na? Ha. Dalay na o kuha na? Hmm. Yeah, pag sa akin na kuha. Tower. Ay, kung ano na, station ko na. Ano na ito na ba? Station ko na. Di ka natin station ya? Awang ko ba? Kaya dali sa PBS. Hmm. Ah. Yan, mabigat na. Alright. Pagkatapos namin matagahan, ay kumain muna kami sa bayan ng Anong isla po ito? Pwede ba yung ihawin? Magkano po ang kilo talaga nito? Paluto tayo natin kaya na rin ito. Ihawin niyo. Pagpapatili. Fresh. Ating mga pinmalengke. Let's go. Dito lang din sa bayan ng Morong Bataan matatagpuan ang campsite na pupuntahan natin. Grabe na tayo. Ay, dagat oh. Ang campsite ay matatagpuan sa Barangay Mabayo. Ang campsite kung tawagin. Ang weirdo. Ito, Aquino Campsite. Mali. Nandito kasi sa mapa. Ito yung tinuturo. Pero yung napuntahan na natin, ay ito na. Pero pili ko na dito na lang sa paligid-ligid niya. Ito. O siguro nandun sila sa kabila. Bro, baka nandun. Ayun o. No? Ate, pwede ko magtanong, saan po yung Aquino Campsite? Hindi na din alam. Pili ko bro, babalik lang tayo konti. Tapos may pasada na yung palo. Kakaliwa, may kakaliwaan. Hindi na kami lalayo. Salamat po. First impression sa lugar, maganda. Katabi
ng dagat, marami ang hindi. Sigurado, nagiging ng hangin. Ano sa mga kuan na maningog kang maningog? Ano Karon, sa magtingog? karon, No? dangis, din ay dangis. Ano nang gamit? Murag, mananap na kon. Isa ba kang? Di sad. Ano sa dami? Dangis ka na murag, kon na di ko Sa maalala. dagway na. Ah, ano sa inis? Dangis. Murag, nagulani na ba? Oo, siguro na eh. Dangis. Yan ba? Nagulani ba? Kana? Oh, lahat na ito. Itom lang. Oh, mga kuan. Nag-itom lang to. Di lang tuwa. Pispis. Tis na? Oh. Mo na lang mo saba. Dangis na tuwa. Saba oh buta. Kuha na to. Itom lang tanan. Kuno na to mo pispis na to. Mo din ay gamit dai. Bonus na sad. Bonus na to ma. Ano? Ito. Nicolis. Suibis. Away na sad. Wibis holiday. Wipi ba ka na? Sa una wipi ba ka na? Huwam. Puwit na wait ka na eh. Ah. Ano ko sorry ko ay? Kaya misa za? Kaya misa? Kaya ba za? Oh? Tama ba za? Tama ta? Tabo na. Ha? Sa. Duha. Kung sa gabi na eh. Tabo na. Malingaw na.
Sa? Ayun, wala ko Di, tingnan pa lang. Panta ka ng Piligana ba? Piligana, yun ba? Dama oh. Sa? Ay lang tapon ba? Iko ba ba? Nagabay itong mga tabon sa. Sige. Oh. Ay, ayun, ayun. Piligana. Piligana. Kuwang na. Sa? Ah. Okay. Oh. Sa? At tayo. Ampun ya, ampun ya. Ampun, oke kayo. Lepas oras lah. Tayo din. At tayo, kung simple sa mga isang ko. Wala na nagtanawid ka to. Ayun. Ayaw na nabig ka to. Ah, yan na. So, tara. Piligan na ba? Ayaw, ayun, tawag ko. Kana lang, okay lang ha, mas clown. Ayaw ba? Okay. Okay. Piligan na ba? Wala na. Piligan na. Hindi ka na. Yoy. Pang viewers ba? Yo. Dito mo ni kuan. Hindi ko ani. Ata, hindi ko ani ay. Oh, ata. Dati, dadala pa ako Ata na ho. Mo hausa naman ay. ngayon hindi na. Ito na yung ginagamit ko yung Ata. Pilde pa ni. Sa? Ata. Hoy! Esa, okay na ako kung sa'yo kauling, no? hindi. Diyan na lang tayo, no? Ayuhan naman. Meron kami doon. Isko to. Uy, pa-dos ko to sa? Nasabi lahat. Ata. Niluto nito. Okay. Ata. Ayun, ano mo? Ikaw, kuwan. Pwede mo ka. Ako, pwede mo, kuwan. Pilihanin. Make Ata. your app the best it can be with generative AI. Firebase is here to help. We're evolving to help. 1-0. Ata, tinuod mo da? Isip ko kung ano eh. Kung ano doon sa... Ang ganda na setup namin, no? Nakakita niyo ba yung Yaya na sa? Isa nga. Ito ka nila ka ng camping van? motor na yun? Van light? Van light? Sino nakakilala sa kanya? Sana all, no? Isang Van malaking light. pribilehiyo Travel na ba sa? makasama natin. Total
level na kung gaano siya Gusto pag maka-monetize na lang, naka-income ginagmay ba pang gasto ba no? Gasolina nga konsumo sa? Ha? Na-sponsor. May sponsor? Ihaya sa. Sa diyan mga gas station na. Amay mo sponsor? Ihaya sa. ay maririnig niyo siyang magsasalita. Eh. Ata, suda. Tigaan na. Gi. O na? Oh. Habay. Yuha niyo ay. Dito yung setup namin, si General nandun sa dulo, Seryosyong Mundo. Ito yung setup si Pobre Manlalakbay. Ito yung parang tambahay namin. Doon si Momen at doon ako sa sulok. So ito yung magiging tahan namin sa loob ng buong araw ngayon. Punta mo. Kinukuha namin ng puro harapan ditong Aquinas campsite. Isang taon na kali ba? Tigit sa kalab Harapan ko lang ba? Si okay nga duwa. ay meron mga paikot-ikot lang. Mga mangingisda sila. Sana. Kung alam lang natin na pwede pa Isang taon ba? kainin na tayo na malaki. Pero tignan natin. May katong na sila. Wala No? naman tayo sa isla na bilhin natin eh. Pero, prawn chip. Uy. At habang naghahanda ng merienda si Yung Men at Gi! General, Ito. pinilapitan Oh. ko muna si Pobre Manlalakbay. Grabe parang nasanay na. Yoy! Puti bro, maraming Move ta ba? Panayagan mo kung magsalita ka sa vlog. Tayuhan yung duwag piligan na eh. Oo. Nagsasalita naman Matay talaga ako. hot nam ni mo ani. Lang siya. Pero syempre, sa kanyang, Hmm? kasi kanina Yuhoy. iniisip kung paano natin siya makakwentuhan. Kaya maraming salamat bro na na nagsalita ka sa vlog namin. So sa mga nakakasubaybay, Hala. malamang marami nakakilala sa ating Ta. kay Pobre Manlalakbay. Uy, Isa siyang hot nam ni mo camper na ay. gamit ang XR na Tayuhan ay. sang Sana lang. Pilipinas sa ating yan. Yoy. Pumasok ako sa mundo ng pagka-camping. Lagi ko siyang kinikwento sa inyo na isa siya dun sa mga pinapanood ko dati na nakapagbigay ng mas malalim na inspirasyon para i-push ko yung pagka-camping. So siya yung bumabiyahe na nagka-camping solo lang palagi. Di ba kaya nasabi mo bro, tulad nga na nasabi ko kanina, wala bang Facebook? Nagka-camping na siya, gano'n siya katagal sa dito ko na dito lang talaga napasok sa pagka-camping siya. Isipin nyo, wala pang Facebook, nagka-camping na siya gamit yung motor na yan, Kaunay? motor siya. Ginagawa niya Ata. yan. Tapos ang uso pa dati mga forum. Hmm. Ride trip. Ata. Lisod mo noon. Kumbaga, magpipicture-picture Lisod mo ko naman noon. lalagyan mo ng kwento. So literal na parang hindi vlogging. Nagtatype. Ata. Ng write up. Gano'n. Yoy. Na yung mga nagpuput minsan ng video. Lalagyan ng mga Kabaos. Yuhan ay. Nakabaos. Ata. Okay, tabla, 1-1. Kabaos ko na. Ata. Yuhan naman. Friendster. Duwa ng kaligana. Na nakakapag pero ang mga rider kasi may sariling wings dati yung MCP na tawagin. Kaya dahil sa, pwede rin. Kita nga, dua ka niya. Live live sa. Visayas din Ah, Tingnan din mo po ang dahil, di ba? nagpapangita. Nakapunta ko rin dati yung puro mag-create kayo ng isang topic o post. Tapos lahat yun. Yung parang kasama lang yung sa Facebook. Kaso Ikaw? Eh? ngayon at sa mga forums dati, bibihira lang yung mga pamuhay. Ah. Kasi sa loob ng more than isang forum, isa lang ang spirit ng mga Ihayan, ano sa? camping or camping. Lahat yung mga campers talaga. Grabe. So bisitahin ninyo kung gusto nyo ma-relax. Hindi naman siya nagsasalita sa atin ha. Pero sa vlog niya, hindi siya talaga makikita ang nagsasalita. Pero masarap panoorin yung mga vlogs ni Pobre Manlalakbay. Kapag kayo ay yung magiging patulog na. Dito sinasabi niya sa amin na pampakalma niyo ako kung patulog. Kung ako ang pampatulog ninyo, video ni Pobre
Kapayapaan. Oh, eh. Sa Pagkatapos na masarap na kwentuhan, oras na para magluto naman ng masarap na tanghalian. Gi? First move. Oh. Kung iniisip niyo na mababasa ang mga gamit namin, hindi naman. Mga waterproof naman. Yung mga pinamalengke namin kanina, pangapunan na lang namin. So, medyo engrande ang aming hapunan. Takot. Since tapos na kami kumain, at umuulan pa rin, power nap. Yoy, huwag na sad.